Kristohanon, hallelujah, salig langit sa Ginoo. Tuo langit sa Ginoo, hallelujah. Ibutangan niyo yung pagsalig nato sa Ginoo. Amen. Kaya ay atong gikinahanglan. Umay na atong buhaton, hallelujah. Samtang di ka pagdadaling kalibutan, puno nato sa pagtuo ang atong kinabuhi. Amen. Hallelujah, hallelujah. Hindot kayo. Amen. Ang plano sa Ginoo, ang pagpaimutan sa Ginoo, ang panlantaw sa Ginoo sa tao. Amen. Hallelujah. Pero nakaginiyawa. Amen. Hallelujah. Niyawa. Amen. Niyawa. Mga isong nagsitapan na to. Uy! Perfecto! Nindot kayo! Kayong taglalang ng iba! Ngayon sa Bible scholars, ato rin natin kang mga isong nga. Perfect! Mulay hilaw! Amen? That moment, ingon sa mga Bible scholars, that moment kagibuhat sa Diyos ang kalibutan, perfect! Magpasabot siya lang sa iba. Tungtong lang sa pagtao. Amen? Kasan ka na ha? Amen? Hindot kayo. Ang bunga, hinog na o hilaw. Huwag dunok. Hinog ka lang. Amen? Greener kaya palibot. Amen? Hallelujah. Huwag laya. Huwag mga tatak. Perfecto kayo. Hindot kas kinabuhi na lang ng iba. Eh kung kita pa tayo nauna, kung kita yung kadal na ikson. Hallelujah. Masama kayo na himo, himo. Amen! Hallelujah! Nindot na kayong kinabuhi, nindot na kayong kahitan. Pero nayawa, si Kwan lang ito. Nayawa. Amen. Wala ito yawa, good. Nindot na yung kinabuhi, ha? Amen. Malipayo, rekas pagalagas, Ginoo, ha? Amen. Hallelujah. Dasig day ka, ha? Amen. Nayawa silang tao, eh. Samtang sikag day, sikag pakpak, may sunayawa silang tao. Aboy. Amen. Hallelujah. Nagplano ng daan. Sikag ipaipal, may nagplano ng daan ng yawa, bitik, atos gawas. Amen. Nagpaimutan na siya, may sunog lang, atos gawas. Amen. Hallelujah. Pero alam na itong Kristohanon. Hallelujah. The more time. Amen. Manikit sa Ginoo. The more time ko doon sa presensya sa Ginoo. Magsige lang lang tayo. Hindi na magkanoon na ito. Mga ison. Jesus ay masapamot lang tayo. Makulong sa Ginoo. Di na kantao matarong. Matumbaman. Prumabangon. Hallelujah. Malukapaman. Hallelujah. Prumabangon. Hallelujah. Naay Diyos sa mapabangon niya. Naay Diyos mo rescue niya. Naay Diyos. Hallelujah. Mabiyan niya. Magbalik po na iso. Hallelujah. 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 Manang naganging usaya itong mga kaisunan. Bungadasi kayo. Hindi na kabantay mga isuon. Hallelujah. Nagpuy ba na ito pagka-Domingo? Hallelujah. Hallelujah. Grabe mo itong hilaka. Uy! Ligid-ligid pa ito. Pahapa pa gani. Kamang-kamang, himasting pa gani. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah ni Lord. Amen. Hallelujah. Hindi ka kabantay mga isunan man ang yawa. Kanunay ni. Amen. Nagplano. Kung unsaon ka pagpatumbaw, pagpalayo sa presensya sa Ginoo. Amen. Isa pa kay mga pastor na ison. Simple ba kitang tanan? Sinagong tanan. Amen. Ang yawa ka. Ay, pastor na. Hindi na. Dili, oy. Ngayon, pastor, wala. Amen. Kitang tanan, kitang na. Gusto ka kitang na. Mga ison sa kaaway. Amen. Hallelujah. Pero nga siya po sa pastor, di naman ta mga illiterate niya ng pamaagis yawa. Amen. Mga devices sa'yo. Di naman tayo ignorante na mga devices. Hallelujah. Amen. Basta lang kanunay ng sensitibo mga ison. Sa pangalagan sa Ginoo. Katawan na lang nato na ang buwan sa kaaway. Ako na kawan in the name of Jesus. Ako na lang katawan mga ison. Ang buwan sa kaaway. Ano ba?
manisgutan. Yung mga dapolong man. Yung mga sila pakyas. Amen. Hallelujah. Dito kayo. Natilawan na siguro. Ayaw to kung natilawan na siguro ang tanang prutas ni Adam mga iksor ni Eva. Hindi mo siya matutunas sa kaliwanag. Ano ito? Yung bawal ko lang eh. Tilawan ka na muna. Amen. Hallelujah. Doon sila. Amen. Siya rin ko, babae ko, di, oy, kuy, kang laki. Amen. Apil. Amen. Hallelujah. Ako na lang babae. Nasunog mo na iksunod natin, oy. Pagkakita yung kay ang babae, kung mga iksunod. Dali mahigo. Pastor Rick yan. Di ba, ang pagtanong subay, creative kayo ng babae. Kung makita niya sa kabuta mo sa niya pagpanik, kung maganda, designer dyan ang mga babae mga iso. O gusto kayo magpuan ng imanasyon ba, maganda. O magkita mga iso, ano na yun, kayo magpuan. Amen, Lord, at mas kayo mag-isip. Mga ito yung sa ladies, ito Mr. Mariel Maiso, Pastora Mariel. Kung yung bana, kanang usarang ginahunahuna sa bana, ikaw yung mga ikaw asawa, ay surang-surang mo. Amen. Kung yung desisyon ko ng bana, ano gina? Ay, subaka. Sabay Ikaw man, pangita ko tunda. Para mag-iot ko na. Pagdili na tayo sa front, kung mabalitan pa na. Amen, hallelujah. Ano ba ba? But that moment, mga igsoon, siya sila ang duha, ayaw mahayang babae. Sila ang duha. Amen, pero tungkol mga igsoon, iba artistic kayo ng babae ba? Hindi siguro kayo. Sa kailangan. Amen, curiosity kayo mga igsoon. Amen. Diha misukod mga igsoon. Amen. Ang kaaway. Hallelujah. Nakasugod ng tinta nila. Amen. Magbantayan kita sa tao. Lalo nung di mayo ay lagi doon. Ay, nagatustapay. Amen. Kung tala mo rin. Di mayo. Ay, nagkapo pa. Amen. Karang nagsiga-siga, maluloy ka, gusto kayo tugtog mga igsoon. Ikaw ulit mo dito. Lagi ko mo sayo. Bigay ka mo simpa, grabe na kumibay pa rin. Bisa pa ka mo ispigintag sa kaliskuhan. Hallelujah. Bisa pa, grabe na mong nasiga. Yan, zoom kaliskuhan. Amen. Hallelujah. Tutod. Nagchat-chat ka. Amen. Hallelujah. Nabi to'y, dasing hindi ka simpa ba? Uy, ako mga amigo. Grabe niya, revival simpa gusto paglakaw niya. Ako mga amigo. Pagkita niya, may sunod. Inong nabis na pinsan siya. Diya, inuagi. Saan na ko nito? Ngailan to, kayo may nga. Magtungga ay ka. Amen. Hallelujah. Iwagi ko lang yan. Wasa yung choice, Weso. Bilang siya. Tawa siya, oy! Nigo! Hot pizza! Siya! Makita niyo Biblia? Siya, oy! Kalimtan na ito ang pagkabiguhay. Iso pa kayo ng relative na, okay lang, basta maato si Kristo. Biblikal pa mga iso. Siya, okay lang. Siya niya. Okay lang, kaliguan ka na mo. Kung di kita mo yun. Kaliguan ka na mo aning ilim nun. Sige ka, hallelujah yung sa isa. Okay lang. Kaliguan. Kaliguan si Mike Son. Usa ka baso. Pagkaligo Mike Son niya, ipagpasin nila. Ilang pera. Siya, puti kong kaligo. Usa ka puti niya. Hindi ka ligo to. Pag-usan nila. Hallelujah. Ayaw. Amen. Ayaw paligid na siya ang mga iso. Kung talaw rin mo, kurag, di mayo, likay na lang kung makalikay. Amen. Ayun lang, kapupa mga iso. Hallelujah. Kung malinita po sa tao, amen. Huwag mo, ang nature sa tao. Kung
ulit pa na kang yawa, agoy, itagaan ko higayon. Amen, that's the time of exon, hallelujah. Amen, nagsugod, o nagkanay, communication ng yawa. Gikan ng exon nga nai, hallelujah, relasyon ng Diyos, tayo sa tao, communication, exon, nindot kayo, ilang relasyon that moment. Amen, ng tao, isugod, hallelujah, sa pagdumon, sa kaaway. Amen, ang nakakitaw, kayo ng yawa, na pakikistorya sa tao. Amen, hallelujah, delikado mga exon. Kanyawa mo gamit o pulong sa Ginoo. That's why you must be careful. Amen. Daghang Kristiyano nawala sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya gamit gihapon ng Biblia. Gamit gihapon mga igsoon. Hallelujah. Ang pulong sa Dios. Ingnon pa ka mga igsoon. Hallelujah. Ano ba ingala yung pagsimba? Ano ingala ba yung gibuhat? Ano ingala yung sunutan? Ano ingala yung ingala pa maagi sa yung padlay? Wala naman na. Hatag pag-verse mga igsoon. Pwede naman ka simba. Pwede naman ka absent. Pwede naman ka saan kaligoy-ligoy. Amen. Hallelujah. Pulwas Ginoo. Amen. Kay once daw, luwas na Diyos ka. Amen. Dagang mga Kristiyano, nangawala diha mga igsoon. Amen. Dagang mga Kristiyano, nagpakyas dira ka naman. Misugod sila sa pag-entertain sa tingong sa kaway. Nagigamit mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Persuntihan ko ito ang pulong sa Ginoo. Walang si Pisan Kinsa mga usab. Walang si Pisan Kinsa mga igsoon. Hallelujah. Amen. Nakapaliniili. Kaya pulong sa Ginoo. Sino na na ganito sa langit mga igsoon. Ang ato lang yung buhaton. Sunda ang pulong sa Ginoo. Tumano ang pulong sa Ginoo. Amen. Sa mga buhay. Hallelujah. Sa mga nagalagat sa Ginoo. Amen ang pulong sa Diyos. Matinudaan ang mga igsoon. Amen. Hallelujah. Bisan kapila pa na. Iklas sa kaway. Bisan pa na kapila mga igsoon. Hallelujah. Usbon sa kaway. Amen. Sultihan ko ikaw. Di na pwede usbon ang pulong sa Ginoo. Bisan pa kapastulas ngayon. Bisan pa kapastulas sa mga ludag ikan sa langit. Makabuhay sa lain. Hallelujah. Magisay. Ipatungo sa mga pasabot. Kining ang pulong di dapat usbon. Di dapat kuwan. Di dapat kunan. Hallelujah. Ang ato lang yung buhaton. Amen. Higog mo ang pulong sa Ginoo. Pakaya sa salmas. Ako ginatipigan ang ito mga pulong sa kong kasing-kasing. Ang napundili makasala. Bato ka di mo kalabana. Ang pulong sa Ginoo. Ikinahanglan. Hallelujah. Usap sa yawa. Amen kang yawa. Makikita mo usap. Murang kong sakto. Hindi ka magkabantay. May iso na nakapitaw, no? Gano'y nga ito sa pastor. Mura mong tinuot. Pero mura lang. Di dyan tinuot. Amen. Hallelujah. Fake. Amen. Sa gingon na may iso. Dali ka. Ingon sa yawa mga iso ka. Yung babae nila. Di may pwede mo ka. Bisa pagkais paglikap. Kung ang pagit. Di may pwede mo ka. Bisa pagkais paglikap. Huwag may gingon na Ginoo. Di ka pwede mo hikap. No, hikap lang. Ayaw, sorry. Hikap lang. Amen. Hallelujah. Hikap mo din. Una pwede mo na iso. Amen. Hallelujah. Ano naman? Ano mong bawal ko, no? Yung babae, mamatay daw, Hindi mo matay, Amen. Hallelujah. Sama rin mo sa Diyos. Uy, kinsa ba hindi ka nahanan ako pala sa Ginoo? Yung babae, hahaw ko pala sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kaya daw, kung exo usahay, the more na magkadugay sa pagkalaga, sino digay takabantay, labi na magkanatay posisyon at ay ministry na iso. Hallelujah. Kuya. Amen. Kuya, mga exo. Amen. Para ito po ni kamutan, the more na magkadugay na itong buluhaton na exo, the more na makafocus na ito sa Ginoo. Amen. The more na mga exo. Hallelujah. Amen. Pagpapos at lubangan sa Diyos. Hallelujah. Nagutan din na
kabantay na igsoon, imong gubot or mahimong ma-misunderstand nato ang pulong sa Dios tungod sa kaaway. Amen. Hallelujah. But Romans 3 verse 4, let God be found true, but every man a liar. Right. Amen. Hallelujah. Mua, ang tanang mamakakot ay lang ang Diyos. Kaya Diyos digit kayo ang mamakat na ison sa iyong pulong. Hallelujah. Pag may ng Diyos na ison, mauna, maudyon na mga ison. Hallelujah. Di dyan na niya usbon, di dyan na niya. Hallelujah. Amen. Usbon mga ison. Pag magawas na lang sa pulong sa Ginoo. Amen. Sa din ako niyo sikan. Hallelujah. Kini ako mapulong. Sama sa ulan. Hallelujah. Mga tulos sa mga banana. O sa mga, hallelujah, mga yuta. Masamba mo tulo. Maghatang katambok. O sa tamatambok ang yuta. Hallelujah. Makanay. Amen. Ipiktuhan mo sa liso. O pag liso, may sumusuro sa pagtumo. O paghatang mo bunga. Buong pasabot ang pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Iyan ang ikawas. Mga mahinungdanon. Mapuslanon. Sa katapusan. Malahat ang lang sa ligan ng Ginoo. At ang lang ng Ginoo. Hallelujah. Amen. Sa tanang gayon sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Pagkesang tao, kaon kayo sila. Alam mo ba ng taktika siya? Una mga ison, iyahang usbo ng pulong sa Ginoo. Numero tino. Amen. Hallelujah. Hindi ka kabantay mga ison. Alam mo ba saktuhan? Kung yan ang giusap na gamay nga, usab mga ison. Pero ang Kristohano, dagan kay mga wala, mga ison nga naman. Hallelujah. Tara mo, okay mo na yung pagkalagas. Ginoo na dahil, sikuot na dahil kayo. Hiwi na dahil kayo. Amen. Hallelujah. Hindi ta may sensitibo may isun sa pagalaga sa Ginoo. Malaya jud ta. Yes, man. Amen. Mawala jud ta may isun sa kabuton sa Ginoo. Pero ayaw kayo mo. Pero amen. Hallelujah. Pero kanang linglahon ta. Puro sa pinulungan sa mga katibangan, binuon ta. Amen. Hallelujah. Hindi ta kabantay mga isun. Hallelujah. Mo nang Even Jesus may son, iyo siya magbinantayan mo. Huwag kang po magbinantayan. Ano man? Hallelujah, kaaway mo nagsunan mo na yung plano ka nun, kinigalan tao. Amen, hallelujah. Kung unsa yung buhaton para mapakyas ka, para makasala kung malayo ka, mga ison sa kabubuton sa iyo. Amen, hallelujah. Gusto niya. Amen, marabay na ito. Pero once mga ison, amen, hallelujah, nakasala tao, yung mga ison. Kung mo basa na, Biblia rin wala, silang tanan naka bate o kaulaw sa sarusa. Amen, na iyan, nabuksan ang ilang mga pananaw, nangita sila dahon na ilang butang sila privado nga lawas. Ano ba yun, nabuksan ang mga amen, hallelujah, mga resulta mga ison. Ikaw ang gigot sa yawa. Amen, hallelujah. I believe. Di lang mo sa kapunuan na dito. Amen, hallelujah. Di lang mo sa kapunuan na dito. Nagkapunuan. Pero why? Amen, hallelujah. Ang tao, dito na dyan nagkasinto niya kung sa kapunuan. Ikaw, ayawa, may ka rin kumuha sa iyong focus. Amen, may ka rin kumuha mga iksun. Hallelujah, sa iyong focus. Kung ngay mo focus mga iksun, hallelujah, makuha na kayo na siyawa, delikado mga iksun ng pag-alagad sa Ginoo. Amen, hallelujah, instead kanunay kang sayo, instead kanunay kang, hallelujah, matinunamon mga iksun, na nag-alagad sa Ginoo, kung makuha na kayo focus. Amen, hallelujah. Tama na ganito yung fokusan. Ang tao, kasi na ganito yung ilang taon, nailaing punuan dito eh. Amen, I believe, napay mas mga nindot dito mga punuan bago ang yawa makikinig mo kuha maigsoon sa atong focus. Yes. Amen. Hallelujah. Makikinig mo kuha maigsoon. Amen. Hallelujah. Sa atong atensyon. Hallelujah. Manang igsoon ko nila sa ginawa ng mingon. Ang pulong sa Diyos. Hallelujah. Looking unto Jesus. The author and finisher of our faith. Usay ko ang sa kaway ang atong focus. Ibalik maigsoon. Hallelujah. Usay na hiwi man. Usay na liko man ang pagtanaw. Ibalik mo focus ganito sa Ginoo. Ibalik maigsoon ang pagtanaw.
Amen. Hallelujah. Muna nakasala ang tao. Ayaw nga, na believe. Amen na atoning na balik-balik mga igsoon nga ang tao, hallelujah, gamit sa kaway sa pride of blood, the lust of the flesh, the lust of eyes. Ganang tulog kabutang. Diha, mapakis ang tao. Amen. Diha, makasala ang tao, may suod ka ng tulog kabutang. Amen. Hallelujah. But, amen. Hallelujah. Diri ko mga igsoon ato ning usa na ay na mga igsoon. Hallelujah. Amen. Pulo ko misay ang gusto tang mahinulo kung warningan mga igsoon. Amen. Diri ko ganahan mo focus na igsoon sa tagabasa ko diri pa-focus sa Diyos. Na Ezekiel chapter 3. Pwede i-flash. Na Ezekiel chapter 3 verse 16 to 21. Sa kabutang, ang tao napakyas mga igsoon. Samtang nakapakyas, Ezekiel 3, 16 to 21. Samtang napakyas siya mga igsoon. Amen. Ang lalaki, huwag din mo. Yun na mga igsoon. And it came to pass, at the end of the 7 days, that the word of the Lord came unto me saying, Amen. Huwag kami sa Diyos na itong Ezekiel mga igsoon. Son of man, I have made thee a watchman into the house of Israel. Gihin mo muna akong magbalantay sa balay. Hallelujah sa Israel. Therefore, hear the word of my mouth and give them warning from me. But lumas sila, warning sila. Amen. Asa man siya that time? Naamoy. Tanawa, isa yung nakikistura kanunay sa sabitin. Ang babae man. Pagkating ang babae. Dito ang sa babae mga igsoon. Amen. Usa ka storya ko sa laki. Pila sa babae at Flora. Amen. Hallelujah. Watchman. When I say unto the wicked, thou shalt surely die, and thou gavest him not warning, nor speakest to warn the wicked from his wicked way, to save his life, the same wicked man shall die in his iniquity, but his blood will I require at thine hand. Nakita na nagbuhat o siya, buwa ni mo ba? Buwa ni mo ba? Amen, hallelujah. Siya kayo, mamatay, o iyang mga dugo, paningon sa iyong mga. Amen. Mau dibuat niya ito? Badan, kaon lang. Amen, hallelujah. Here my son. Yet, if thou warn the wicked, and they turn not from his wickedness, nor from his wicked way, he shall die in his iniquity, but thou hast delivered thy soul. Kung musulti daw ka, di siya maminaw. Ipso ka. Amen? Misulti ka ko, di na ayaw. Ayaw niya. Gahit yun. Amen? Sabi. At least, namunaw na ka. Na kayo. Lapot mga igsoon kung sa paibuhaton. Amen. Hallelujah. In 20 again, when the righteous man doth turn from his righteousness and commit iniquity, righteous man katupagin matarong na tao. Amen. Manaway iksinti doy. Kung dautan, iyong rebuke. Katong matarong i-rebuke yapon. Basta na bago di maayo. Kung membro, i-rebuke. Kung pastor, i-rebuke. Amen. Tarong di maayo, i-rebuke. Kung kita ka mga igsoon niya, ay, balay, pastor kita na. Buhay-buhay na rin. Hindi, oy. Ikabot sa Ginoo, inom ka. Ikaw ba? Ikaw yung nakakita. Uy ka na, righteous man. Commit iniquity, and I lay a stumbling block before him, and shall die, because thou hast not given him warning. He shall die in his sin, and his righteousness which he hath done shall not be remembered, but his blood will I require. Hallelujah. Suktong gihapon ka sa Ginoo. Yes. Hallelujah. Usahay ba? Pakilong na ta. Bahala na sila. Amen. Hallelujah. Pasagdil na sila. Uy. Rebuke sa ako. Pasagdil sila. Amen. Rebuke. Hindi na mayo. Hindi maminaw. Bahala na mo. Amen. Mga masang sabong pamilya. I-review.
Amen. Ayaw ka po sa paglibiyot. Ayaw ka po mga igsoon sa pagpalulong. Ayaw ka po sa pagbalong. Para di ka paminaon. Amen. Sulti lang igsoon. Hallelujah. Amen. Kaya okay lang kaya mabutang panahon. Sila magkasabot sa imong ihimo. Sila magkasabot kay igsoon sa imong gimod. Amen. Walang atong panikamutan mga igsoon. Hallelujah. Di ka magpakamunta. Di ka magpakabuhol at magpakamang. Sa manunang ihimo sa gawaso. Hallelujah. Try to open your mouth and preach the word with you. Hallelujah. Amen. Pamadlaw mga igsoon. Amen. Balag di ka, Panginoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Wala yung nagtapo mga igsoon sa tao. And I believe tungod kay nagpakailong si Adan, hinungdan nakambit siya sa sala na iba. Kaya kung may barog siya mga igsoon, di siya magkakaon. Kung may barog siya na usog mga igsoon, di siya mukhaon. Amen. Pero tungod kay nagpakailong siya. Amen. Hallelujah. Huwag na hindi sa mata mo siya. Kung magpakailong ka sa sala na iyong nakita, tawag ang panahon mag-manifest sa Diyos sa imo. Kung magpamaw in the name of Jesus. Kung magpakailong ka sa mga ayaw mo na nag-imo sa Wilson, mabutang sitwasyon, ikaw na po na alam naghimo, ikaw na po na nagbuot, managiling kagabiyot karon. Hallelujah. Atong hinagduman, atong kalikabutan, amen, kamumarong ka, manas ka matuulan, malikabot ka, nag-isog ka, naglikod ka, natusulti sa pulong sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Napakyas ang tao. Nakasala ang tao. Amen. Hallelujah. But hear this God. Amen. Nagaw mga. Amen. Preaching my soul is the second chance. Amen. Hallelujah. But no. Hallelujah. Dili na ako mga isuntanao na. Bisan pa sa mong personal na kinabuhi, He's not just the God of second chance, but He's also the God of third chance. He is the God of four chances, my son. That's why He's the God of another chances. Siya ang Diyos, my son. Amen ko. Hallelujah. Iskutandang na ito itong kapagyasan. Pinagin na yun ang pagyas na. Pero kasi ang Diyos, hallelujah, na chansa. Di ang ginapon ka. Di ang ginapon ko. Di ang ginapon ka, my son. Amen ang daig. Di ang ginapon ka. Nasunod. Hallelujah. Sa pamumutong sa Ginoo. Amen. Panahon na kasalanan tao. Nakita sa Diyos. Amen ang tao. Hallelujah. Ikaw isubak Job. Hallelujah. Sa iyang sugo. Pwede na ang Diyos din na mabalik. Pwede na ang Diyos mga isun. Hindi suong sila ang patay. Pwede na ang Diyos talintan sila. O pwede na ang Diyos mga isun. Tapuso na. Bakter, hallelujah. Adunay pagpati ang Diyos. Adunay chance ang Diyos. Pataliwala sa kapagyasan sa tao. Amen. Mystic na nilihapon siya. Nitigang gihapon siya. Wato sa kapagyasan ka mo. Wato sa kapagyasan sa tao. Amen. Bilagaw gihapon siya. Amen. Sa tanaman sa Eden. Bisa niya nakita na na ikaw sa abana. Tunay ang tao na pagyasan. Bisa niya nakita mo ang soul. Amen. Halagang ang tao na kasala. Pamabili ng Diyos. Biting Pagyaw sa tao naman. Amen. Siya ang Diyos. Sa Diyansa. Siya ang Diyos, my soul. Pabili ng hatang kalimong Diyansa. Taliwala sa iyong pagkakyasan. Usay malimot ka sa Ginoo. Usay pagkyasan ni Lord Ginoo. Pagpabili siyang bitikang. Sa iyong kahintang. Pabili siyang bitikang. Hallelujah. Hallelujah.